Yung pag-mananap ng Pag-Minister ng sa ano. Amen. Hindi nung manunili kaya kayo. Ipa, nagila. Para nakalo mo kung paano mo ng pari, ipatanda ako. Hindi pa moderna. At ibang mani moderna. Hindi pa nagila, isang lihat na hindi pakpede, na hindi pinapali. Yang man abang yang dibanding yang biasa yang teknik apa kerja. Jadi kalau yang sedang tiba lebihnya, itu explanation kerja pero it's not the time. Ini kapuru di dunia karena mana panahun usia dalam panahun dalam masyarakat. Aku misal pun. Ginoo nga ako itulong mo sa ng kaya ng dalan, itulong mo po at kaya ng kaya ng kalutuan. Hindi mo manatili ang kaya kayo. At kaya ang timon. Mamamasa ng kaya, palita ang pamang Mateo. Ligaya kay ka, O Ginoo. Yesus sinabi na parang kaya talaga, yung kung kaninang minuna, minuro mo naman.
Kaya po ang aking pangalugul. Dapat kaya ako sa sadya mo kaya kayo, hindi naman lumawi at yung pangayutugan, yung medyo mababae, yung puso na may kakasalan na yung pangalugul, yung babae nila. Ngunit kaya ang mata yung magiging sangkal, yung kaya ang pangkasala. Lukitan din yung say. Uling maya pang epala, yung kabatigan ka pinetong ng dami ng kanyang katawan, kaysa kinalayang bawas yung katawan ng yung say, yung impyerno. Yung kanyang gamat, yung sangkal, yung kanyang pangkasala. Matutan niya, yung semen, maya pang epala, yung kabatigan ka pinetong ng dami ng katawan, kesa kinalayang bawas ng yugse, pinipiyerno ng kanyang katawan. Ganito ang minunan dito rumo naman yung minumang mag-divorso kay kayang asawa. Sukat hindi ng kasulatan bilang kalibayan ng karelang panigawan. Dapat ngayon ako sasabihan ko kaya kayo. Nung yung lalaki kawan niya na yung asawa na naman makipangalugod. At yung babae may asawa yung kinalawa, ikakasala yung lalaki. Uli niya yung tulak ng kayang asawa, yung pangapipangalayo. At ninumang makiasawa, yung babae yung kawan niya ng asawa na makipangalayo. Yung mayat ng balita, ang katamang kaligtasan. Kapulian kay o Kristo. Dapat ating patuloy po taga makabebe ay bigyan na niya pa nabela. Kung muna po pong maputangan, hindi po yung mangyayari at mga talaga imanin kapatid-tita mo yung isang banat po position. Mapalino family, ever since at saka lalaki. Pag po kaya may nakita din na, o yung makarangal-karangal ka rin saan mo utang, isang banatasitas, isesar lang ang pamilya. At po tamang isa na yung nabina, hindi pa na yung baleta, yung saan. At hindi, ulit pale, at yung parang wala pa kang saya, makamatay lang baka, pakamatay ng bahay, pakanandin mabilo na bago, idalate, inimanong, inipusapan, at inibagdaw, masaya, pag-iisala, maliban kay Nolina. At ganda na ganita, bagda, pakaman, mesa, igumastos, imanyese, imahin. Makadal mo naman po yung San yung pamilya makalinis, at ingatan taga makalinis mo kami. Kaya po makalita. Magandang balo na po kulay yung yato. But that is the history. Kaya pinunti pa, ang pumatong bali. Tanda ng tamo kung aman pangeran. Sabi na lang yung sir mong galo. So, di parte, isang talaga, isang ban. Muli-muli madalas sa Hermanes, ating nanda, ating selebrasyon, pakan, ating banda, pag-isa na aparte kay Lipa, at sagot na lahat ng Hermanes, mahalaga kay Limanin. In my experience, ito makanyan ngayon, di mo sa Rafael, basta ipipad lang kay Limanin. Makayin mo naman din ako na balo pa rin nagawa. Nagawa kasi bandila ng Basitas. Anyway, marami ko yung fiesta, naging na bukas. Meron po kasantin makayin gas. Lalo po yung pati, yung tagasama ng magaling magkanta. Manibat niya din ang yung kanto, pinisa-pinsan Rafael. At yung damdaman expression kayo pala, nga na, demonyos, dumawag sa kamo, the demonyos sa muko, hindi pati.
Lalo na po naglapitan nila rin anak manyan ng pangmerienda. Anak agad, demonyos, lumaw na kanamo. Eh kung po demonyos sa patagutan mo po. Demonyos, lumaw ka ka. Insasabihan ng gospel ganyan. Kaya kailangan itamin yung demonyo. Ika yung lumaw yung demonyo. Kaya pinatao, ito. Lalo man, yung maging isang talbang mademonyo pa, ito. Pero po rin si David, ito. Demonyo pang barkada. Magmamaragulyo, friends kayo, BFF. Ngayon kahit yung barkada, itang malalakas personality, madalas yung demonyos. At rin natin na demonyos, naman, pa-influensyada. Kasi sa tinda o BFF, halina pa, barkada na kami. It happens, lalo na karekay naman, peer pressure. Bebiyas ka lang Panginoon, bebiyas ka lang silbi, ganyan. Kasi tilang barkada nga na, ay, loko, marami na kalalapit ang kanya eh. That instances, kung ikang grupo kayo nila, dalawang nakapunapong nilo. Nung barkada ngayon, tuturo naman daw ay dapat cut it off. Maraming loyalty parating ang nilo. At check-in mo ko, isa ng San Juan Bautista Iglesia, yung maging matulid ka, yung maging upright, just, and then in the process, be good. Tingko mo kung paano yung kaya yung nag-asamuan. Number one, yung pagpalak fiesta, performan demonios. Meron po rin sila naman demonios. Pero itong anak na kalakakit, itong mga piste, pero itong masyadong critical, itong alam ng ligin maya, yung kalwagan sa spo, yung mga katulad kay Jesus Manero Mani. Pero batas ng talik pag-piste, yung talik manamu, sa iwasan tao po, makarinig ang San Juan Bautista. Yung kahit kasi mag-fiesta tama, alam tayo ng San Puta. Yung parating alaga nakatamo, yung demonyo tamo. Pangalawa po, ay pamaling mapanatong, yung fiesta 2024. Pangalawa, yung kaya katamong pasmong dalingan tayo. Yung dahil kay alaka ka sabi sa bilin nito naman, makapanagdaman na rin makakal. Kaya rin po, istong pakiramdam niyo, kasi ranay luluwal din na sport yun. Tumin na kayo pang sakwan. Dawin din naman po kasi ipigil yung machismis siya. Yung machismis siya po kasi ipigil yung bulutan niya. And thirdly, cutting off yung kahit yung piyesta kaya nakamit yung PLN and play, yung piyesta kaya natamo yung tao, yung videoke, kahit kung anong ala namang magputina, ala namang sisimba. Ito po piyesta ng isang buwan na value. Piyesta ng isang buwan na santo. Kaya po isang buwan na yung sasawa, kaya kayo yung pabanwa. Kaya yung maganda kayo isasabihan yung maganda yung makanin kayo, pabanwa nilabas kami. Kasi akong isang buwan, mamilala niya, kaya kami yung nakakilo. May taknay niyo yung grasya, iba't yung tao. Kaya rin kayo ang tao, ikay rason. Kaya ulit ba pagmayabang mo, yun, ikay naman at paparin yung tao mo. Kasi nung mga ang gatamag ka ng makantang punto, pangnas.
tao mo. Wala yung suplado mo, pamili ka magkap ko Fair play. Kayo pa, kita ka lang punta. Wala ka na yung someone kay magpapangan ay ka. Dahil mo ka rin, kailangan nila, number 1, ingat-ingat kay pama na to. Bakit ikaw ang ugawan kay artistic? Pangalawa, yung kasiran yung balat na itong alam alam mo ang dapat mo yung kama Martes at Alison. Magpapapalagan ka mo yung pagkalang fiesta sa naman. At pangatlo, madalang na sana takpan yung magatuan na misa yung numero 1 panganin lubos at respeto kang ako sa man. Alwara mo kaya na Ken, Benny, alway ng Grito, alway ng nananano pa, kundi misa, kung kami tayo akakarong mo, Yesu Cristo, binutang, binabi ang dahil. Ngayon, binampamang ko sa bilyon namin kasi pinyo, pagtawo ka. Brown out kid dito ganyan? Brown out? Brown out, baka nakakawagsaw. Kaya gusto pa, laklakan mo. Next question is, magmuli na maska. Kaya ngayon, kita na kayo po na. Ikaw yung pati, dinigyan kayo, sinabi yung susi pa ako, susi lalo. Pagkakusan mo na, sila nakatama. Pero, inuwi ka na tamang panalangin. Pagkaramdaman mo rin mamawis kayo, matang sumabi, isang meron mo kami tinulog o binubulitan tayo? Isa meron mo kami ilugod o ilugod. Hindi ka namin katawag, bilaw, para kayo. Makamit mo sa mga tigabat na punan, inuwan yung kalis, bayot at pasalamat, kaya nagyaya para kayo ng isipulong anak, kaya pa niya hindi po man hindi po mariti. Hindi kalis ng kanamang daya, ang daya ng bayo, na naman gawin di ba? Di ko po para kayo, para karinig sa walang tao, pangkaya ng patawaran na rin kasalan, at tiniti bilang papigamin naman, anak. It's very long in kasal pagkaya. Yung pamatayan at paman yung pinag-pwede na Raw niya kaya yung tinapin niya halos ng kaligtasan. Lalo yung pasalamatan kaya kaya kalagyan mo kami sa kadaraman ng bagong sumulong kaya. Mapakumbaba pagkaman mo kami minsan sulong-sulong katawan at dala ng Kristo. Ipuna na kami ang bignetong ng banal ng Espiritu. Kailangan kayo pa, ininsan sa iglesia mong makalagan ng Kenyato, pamiganap ng Lugod, Gabriela ng Francisco, kaya kami Papa, Florentino, Castiano, kaya kami Obispo, kuting sa Blampar. Ngayon po ka na ang tagal, pakamalan ng Pigil, ang no? Ngayon tayo po ay tayo mapapamali, tayo po apapamisa, minsan tamang may gano'n ang kala. Then, kaya ang pinagulog
kaya kailangan ng gabi. Karena kan lugar kapatid kaya kaya nawa, ano na yun, suplin niya, hindi natin nag-iit. Kaya dapat mo sa yung nangyayari ng harapan, papalugar mo kayo, gawan mo kami ng dapat maggalit ng biyala ng Diyos. Kaya ganun Maria, ganun yung Diyos. Kaya ganun Apostol, isang wang Krista, isang Rafael Pamela, isang lang sa dito patigman mong kaboryan, kaya kapanin pa ng boryan na kapaligiran ng kapamilatan ng Kristo. Kaya, king kapamilatan ng Kristo, pagkaya nagkaya, ipang may payat, takot yung iba ng Espiritu. Boryan na paparalan ang gaman ng king alanan. Ngunit at tatay, tatay, sa biro ng kantang, hindi. Dapat cerdas na yung naman mo at sumayat na ako. Matanggap niya arapan ng Diyos may payag. Tanggapan sa nilulog daw ang pagdama ko. Hindi ka po yung kalidad at yung gabi. Hindi kailangan ka sa klala ng mga Di paano yung nagdadang dito, papaluto ko kami baligdan, hindi kami kaya talasuy. Tagapan mo sa nalalingayin, ay ang pamikyapat, kasulungan mo kami pinulog. At hindi ka kami nalang so, hindi mo natitiyak ka. At kailangan ko. At tayo na rin mo sa'yo. Makayat na ako. Pasalamatan kaya, hindi mo Diyos na. Hindi ka kailangan. Tunay, dapat natulipin, pasalamatan na pangkalati. Numan ka rin o yung pa, Diyos pinanang, pero gusto mo yung paya, kapamilatan ng isang Kristong Diyong. Iyayin kaya mamamano, at kapamilatan na nila ng ganyan. Iyayin ka na pangapos sa Pinoon, batikapos naman. Binyasan kapamilatan ng Banal Espiritu, tinatawag niya ikaw, at ito yung kapila ng Maria. Iparanay pa lang mong kapagyan, bakit nalakat yung gano'n kanya na talayan para kayo. Pag-meron ang sabi ng color ng American Bible, narinig niya ang ligaya. Ang kaya pinagtok ng pagbiya kapuriyan kaya namin sasabi. Banal, manalili, Diyos sa kalipayan, Biko'y banwa ang iyatong hindi ang ligaya, o sa namin ang katas-katasan, kapalad yung darat ang kilatulong o sa namin ang katas-katasan. Hindi mo kalarian ang kaya at wala kapamilatan ng Kristo. Amen. Thank you.
Paming kalubudin sa mga kakabigtiga, minisa na kayo sana ay marami kayo naman. Yan na sana kayo makikilala tubad, hindi kayo pagpapurian at dapat kayo matuloy at makapagaya. At may kapamilalan ng Kristo. Amen. You can change your schedule to Archbishop Aniceto, Yapong Seto, mag-isip po camping someone in July 19. Kasi pwede na malulog. Sige pa na rescue sa akin. Amen. Meron na po yung iba na din na bukas na din na damo ng social na ba? Kaya kayo yung pa kayo. Salamat, Diyos. Kaya